himala. Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Malulion na po ang inyong amahan. Maduol kami kanino sa among panginahanglan. Aron sa pagpangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug pinaagi sa maalimon mong kamot. Muntanga ang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Pabalika ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang katawhan, nagitahasan sa pagpangita sa mga tambal alang niining sakit ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami alang kanila kinsa nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kamaayuhan sa pangisip ug panglawas, kalig-on sa ilang kapangakuhan, panalipod batok sa sakit. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, mapahiuli unta ang ilang maayong panglawas, panalipdi sila kinsa nagalima kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy alang sa usag-usa, magsud-ong kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaanon. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kinsa buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangob kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangalyupo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o balaanon nga Birhen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. I see the
sa Aliw Broadcasting News and Current Affairs Center, Cagayan de Oro. Ani na ang mga gahi. Ang inyong sulugoon sa kahanginan. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr. Ug ang award-winning host kinsa hari sa Kalingawan. Ang Hilas King Bernie Bitok. Gahi kaayong motagingting pero humok og kasing-kasing. Live and alive sa Home Radio 93.5. Kini ang Gahi ni Bay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Kami mo dahil sa aming nadahigon, umabati ko sa aming batikoson. O pati Art Bonhoc Jr. O Bernie Bitok! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Alas 6:04 sa atong oras. Pagkapaspas sa panahon, Huwebes naman di ay. Nakaabot na ba ang cashier diha? Good morning, bango na, gising na. Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Kumusta? Good morning world, good afternoon, good evening kung asa man kalibutan naghibutang sa atong makaluluoy nga Ginoo. Nang hinaut kami tanan nga anaa ka mo sa maayo nga kahimtang. Bangon na. Alas 6:04, siyempre aniyan na po kami. Kung asa na'y gidapigan. Teka mo ginadapigan. Gidapigan ang katawhan. Mudagan manggun mo nang mudapig din mo diha. Ito po ang Hilas King nga naka idol ta ka kagahi Art actually yun. Since day mo nang nag-glasses na ko karon. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok. Ug ngayon sa lugon sa kanginan Art Bonhoc Jr. Aron inon yun nga unsa Para bright. Dili tabugo. Siyempre. Kaya naman tanga mo mga taga. Kamu mga taga-media na mga bugok mo amoy mga hanaw. O di nag-glasses ko para bright. Gahi nga balita. Sawa? Kumusta ang mga analista? Kumusta? Tayo sa seryosohon sa nato ni Guy Bernie. Morning. Kato mga nakadawat na Uy. ayuda, mamalihog ko. Ayaw na ninyo gastuwa sa bisan unsa palihog sa Palihog lang. Kani siya, programa ni sa gobyerno nga, magtambay lang sa Tagbalay. Mga for 2 weeks ba? 1 to 2 weeks. Tambay sa Tagbalay. Di sa tamang gawas. Anang one time lang good. One time lang sa, kay, si Tagmakmak na sa panggobyerno. Kunya, kita mismo, gahit na gyapong ulo. Mayroon mong pangpakugon sa mga naasi. Kung nakadawat ko 4,000 karon, dagan na ba na kuan? Dagan na ba mapalit na kuan na? Sabay palit na. Gamay ra pero may na lang na. Gulay. Di style karon pagingana na sudan-sudan nga nang gulay-gulay with sabaw-sabaw. Ana na dapat kagaya. Ano sagod? Ana ba? Karne gamay, gulay, tapos sabaw-sabaw gamay, bugas. Ana 4,000. Saka ang 1,000 anak katong 25 kilos nga bugas. Kana. O dahil mas barato. Ana, yung sala sa agyon. Yana ba? Pangtabok sa kuan kagutom. Niya
kanang agwanta lang sa atakay, tanan naman taga-agwanta. Correct. Namang- Ipila lang man na sila mga hayahay animala. Tapos na uban nga di mapungan lagi kagayad mo adto mo bisita gyud sa kwan mga lolo, mga ayaan. Kay gilaay Ayaw na sa sa balay. pagpasalon, ayaw sa pagpariband. Mas po mo. Ni, di, akong ipasabot sa tanan mga katawhan nga, we are in a state of emergency. Mhm. Wa man ninyo ka na mabati diya sa mga nasa panggobyerno. Pero kita as responsable nga katawhan, kinahanglan nga kita na'y magbaton sa atong kawalihong disiplina mga higsuon kay kung sana ni kana bang luwas-luwas na ni siya, luwas-luwas na ni para sa atong pamilya. Dabi kagayad kami kagayad nga layo mi sa mga uyab kagayad. Gabi bugat na kayo kagahi art. Ay, Bugat na ay kayo. ginatawag nato nga Bugat na. virtual long distance affair. Kabulugan na problema karon, nagproblema uban ICQ sa kagendioro. Nagproblema ang mga bana kay kung mag-away sa asawa, muakso kag layas. Why mulayas ka? Taon-taon ni balik. ICQ pa man day wa ko exit pass. Sa mga drivers, good morning yung tanan. Bati Kabalo niya ko po nga na. pait yun. Nala ba ayuda ang mga drivers karon to? Di ba gipangayuan niya po na sila pangalan sa LTFRB? Sa? Sila ba na napoy ayuda ba? Kaya di ba Ha? gipangayuan po na sila pa? Ah, Wala. ah, Nala ba sila ayuda? Kagayad na wala mong audio di ha? Ang mga driver ba nanabay ayuda? Oy, good morning sa tanang mga Ay, driver. nawala. Awa pa'y ayuda. Oh, sus tao. Kaniron, Guy Burn, mabag na, imbis nga, programa na ba ito diri Guy Burn para lang bitaw nga, at least makadugal ng utak. Nagkanog kayo sa mga outlets. Makadugal na tahatag og impormasyon o kalingawan. Pero, ning nibutho ning krisis sa Cagayan de Oro, diri ato nakita nga, time pa, mga katawhan, magmabinantayon yun tang tanan. Magmabinintayon ta. Kaya kining kwarta nga ginapanghatag sa nasudnong kagamahanan sa DSWD nga gipaagi sa City Hall. Nganong gipaagi pa mong City Hall? Oy, Dili lagi para lagi sa clean list. Kasamok ba nimo? aniha. Dito sa lugar sa Makabalan, Lumbia, Bulwa, Carmen. Katong mga nagsugod naghatag makalibog yun ning sa City Hall. Makalibog yun mo. Mao gyapon na nitabo, nagtabok-tabok gyapon tong mga nanghatag sa ayuda. Tama. Nalibog kung asa na ni sila. Oh, correct. Di ba day pwede nga sa inyong pagpanghatag, dunay barangay representatives? Kay mas nakailaki ni sila kaninyo. Kaya ang ipadala lang ninyo sa City Hall, kanang mga maghatod sa ayuda, unya, kaning ginatawag lang teller or cashier, unya, naada yo'y mag-monitor gikan sa DSWD, yan na pa isa ka monitoring pag yun. O, ana. So, tanaw. Asa ilahang bitok-bitok, ay, wala man diri na, Pikas. basig na speakers. Pikas. So, gatabok-tabok. Dili ba pwede ka unta nga ang ato ang paghatag sa ayuda ingon ani kay di again ha City Hall dili na ninyo kwarta. Uy, maulaw mo igino. Dili day na ila kwarta di. Kana bang taga barangay o sige kana nakaila gina o para kanang ginatawag nilang zone leader or purok leader or city leader. Kana ba ubanon. Tapos i-expect ipapipiin na. Para paspas. Right. Pag adto ani ron, ipa-check din. That's why I told katong staff nato katong nag-volunteer nga Sir Art, nalibog yun ba? Kay naay dito, 5 sila sa pamilya niya. 1,000 ra yun, nakabutang dito sa kanini ang ginatawag nga payroll. Okay, nayata payroll na. 5 sila, 1,000. Nguta na nga, iyang hipoteka ba nga, 5 man na sila. Siyempre, manay hinanawan ang kanang hatag. Niyon nga, may nakabutang ko sa payroll. Pareha ni
ang bitok-bitok, pamilya, 1,000 ra. Pag abot nila sa pikas tampi, ulitaw. Ha? Ang gihatag, 4,000. Hoy! Yeah, 4,000. Maulagi na nasa lista. So, way mahimo ang katong hatag sa ayuda. Naunsa man yung pagka-style, City Social Welfare and Development Office. Mr. Mike Pabelio, pakicheck daw kung ana, murag City Administrator Teddy sa Bugaa. Di na lang nato natawagon si Mayor Moreno kay di na baya daw siya katulog kay grabe sa problema sa Cagayan. Sel, di ka na makamata ko nga sa gabi, Sel. Maghuna-huna sa problema, Sel. Nay award pagka dawaton ang mayor sa Cagayan de Oro. Ha? Ah. Wala sa? Unsa nga award? Pamas. Pamas! Best in acting. Sa Pila mo pelikula. drama di sa yung press con. Ay, Sa pelikulang may luha sa tumoy. starring Starring. Maricel Soriano. Soriano. Legit, artista. Artista, gid eh. Ana. Oo. Wape. Oscar Award. Oscar of Sesame Street. Wow. Niya, naapa isa. Gamay na lang. Nasuko ang mga tao. Ano man Nasuko ang kapitan. Bisan ang mga kagawad sa Carmen, you ask them kagahapon, gipaundang. Gumot man. Oh. Ano man nawa. Ana. Kabulukaon sa gihatag ng script para sa mga hatag ayuda. Oh. Ana, paminaw ha. So, kuhay na po ni sa nadawatan. Sir, ani manggod, ang clean list manggod, sir, gikan manggod na sa DSWD. Maoy script nga gihatag daw sa taga City Social Welfare and Development Office kung sila mag-unsa na. So, ipahid sa DSWD. Kay gikan daw ang clean list sa DSWD. Nahimo naman yung basketball, nagpasa-pasa naman Kinsa man gini nagawin ang clean list jud ha? Unya, naamay monitoring sa DSWD. Oh. Naglali sila. Diha sa Carmen, naglali sila. Sa dili, ang DSWD, mag-monitor kami. Ang lista gikan sa inyo, Dili, sir, mao may ingon sa CSWD, sir, mao may gisulti sa mua. Luoy kaayo ang naghatod sa ayuda. Kay, gitagaan og script, mamasangil, nga kung magkagubot, ina nga ang lista gikan sa DSWD, dili sa City Hall. Sa lagi, mura man naglahi ang questionnaire, lahi ang answer ki. Magsabot, natin sila yung group chat siguro, magsabot-sabot sila. Palag, di pa undang, suko. Naisa ka zone dia sa Carmen. Kagahapon. Kagahapon, alam mo, the same gihapon na itong na-receive nga message kagahapon, nayuban ni sabay sa cashier. Pag-receive, 1,000. Ang problema, dito sa gipagpirma, 3,000 ang gibutang. Pero ang nadawat, 1,000. Mga kagahi, tabangin mi anabi, i-document ninyo na, kamo naminaw na mo. Monitor yun mo, Amo monitor. ko i-cellphone, picture na ninyo. Oo. Unya, Tapos kung madawat saan mo, tanawag yun. Ayaw pamakat. Kung unsa lay tinuod. Di ana man kagay art. Pag madawat galing mo, tanawang amo, ayaw lang magpirma diretso. Tanawan ninyo kung kaya na mag sa kagay art, walay amount. Di abi nimo, pirma lang da. Di ikaw nakadawat na ka, di pirma pug ka. Talawa kung tama bang amount nga gibutang kay ni-receive ka karon og 1,000, tani pirma ka, ta later pag hawa nimo gibutangan dito 3,000 iyang na-receive, patay ka diya. Savings na. Unya, naapay mga tuta, ito ni Moreno. Ingon din mo nga, unsag yun na, grabe pa, politika. Gigamit ang gahit ni Bay. Naag yun nagpaluyo, anak ni Art o ni Bernie para... Nay nagpaluyo, kadulang. Nay nagpaluyo, kadulang, tanaw sa ako sa likod Akong pamilya, ang nagpaluyo kagay art. Akong pamilya na.
Na yung nagpaluyo. Wala lagi. Ba? Oh, na. Good morning mga kagahi. Ngibay, Sir Art og Bernie. Asa naman to ang food packs nakakarton nga panghatag sa DSWD, wala man lagi matiwas og pagpanghatag Ha? suklad na anan ning ayuda. Ama day! Asa man rin na? Das? Kaya kamo mga taga DSWD na apa mo pa-radio program diya sa pikas nga mga istasyon, sige ra mong pahumot sa inyo sa makmakan ninyo. Naamang kami programa, makmaka. Kinsa na si kanang Oliver diya sa DSWD, kinsa kaya na siya? Inodeo ba na? Kanang sa kuan, imyat kinsa na? Nga na-invite kayo na to na sila kaniadto. May ramo magpa-invite, magpahumot sa iyong mga lumot. Kung niya sige gusto niya, ani ang DSWD, o kana inyo maunsawa, tabang yun, may, dili lang ana, there need to be an accountability karong panahon na mga kagahi. Kaya nga naman, o katong inyong gipanghatag, bulto, pila to ka mga pamilya, pila kag libuan ka pamilya ang inyong gitagana para atong nga mga food packs. Nahilom na mo. Kunya kani mga lista. Kamo taga DSWD, you protect the money of the people. Hindi na po na kwarta nyo, di po na kwarta sa City Hall. Sige mo, ataka bula-bula yung nga baba ng mga programa ninyo, mga plataforma, yung animanggod, ay patugod mo sa City Hall o City Council. Asa lagi wata naka-receive sa memo, nag-usap na silang number. Kani ba, pahatag-hatag pa mo og mga kanang hotline niya wag yapoy manubag. Ani mga ma'am og sir, mag-usa ta ba? Usa ta batok korupsyon. Mag-usa ta batok kahiwian. Kay ganuman, at the end of the day sa tumoy, ang luoy dili inyong tumoy, kundili ang tao nga mga makaluluoy. Di ba DSWD anak man ng tamo? Direktor May Flor Libang na anay daghang binuang diha sa pagpanghatag sa ayuda. Nganong gapakahiluman mo? Klaro namang yung kaayo na. Kamu na ang ginablame sa City Hall nga nagkagubot daw ang listahan tungod kay ang listahan gikan sa DSWD. You want to challenge us nga tinuod ang mga ipanulti? Yes, we can face you. Ana. Maluoy ta sa mga tao. 9 means karon kamulo daw. Sa si suko, nag-story na ka sa DSWD. Ang DSWD daw karon kay ana. Ana, nanghingog mo. Ana. Sige, istorya. Yo. Mo din na pero mo yun nga. Yo. Nanghingog mo ako kaninyo. Ana. Kamulo. Pakiotro sa mga linya. DSWD sa? DSWD, kamo na ang gina-blame sa katawhan. Asa naman mo, nga ga pakahiluman mo, naamon ta mo radio program diya sa lain nga istasyon. Pero wag yun ninyo ginatakil ka ng pagpangilad, naghihimo sa pagpanghatag sa ayuda. Di ba ka nga parte kamo anang kawat? DSWD, Director May Flor Libang, I need someone, I need you, or I need your information officer to face the people. Pinaagi ni ining atong programa. Ngano mahadlok man mo nga di man mo kamo ang makmakan. Ato silang makmakan. Hugaw kong ilong. Unless Director Flor Libang kauban mo ni ining pagpangilad sa katawhan. Unless nawakan mo di na mo manubag, i-text ang inyong information officer. Information officer dili mo tubag og media. Hugaw Unya, naamoy radio program niya. Ang nakapait ka na okay ka na naamoy radio program pero wala ninyo birahi ang gabinuang nga gadala gagamit sa pangalan sa DSWD o gapahit sa hugaw diha sa inyong buhatan. Okay ra na ninyo DSWD. Kamo manggod diha sa gahi ni bay mga bastos magod mo nga media sa pawan mi ninyo. Mundi mi magpa-interview. Kapawan tamo ko ang inyong tubag kaloko sa katawhang Cagayanon, kaloko sa katawhang Pilipino. May patong uban station kay magsigirag yango namo. Yes sir, yes, tama sir. Tama, yes. Dapat ana mo mga media, maminaw mo.
Hugaw kay na kong ilong ha. Kumagko pa Ana. kong gamit ani ha. Text mo mga kagahi sa inyo ang unsa. Niya shout out pod mo. Palihog. Dili pwede ni palampason gahit Bernie. Dili pwede pala sa kablo ka, simple ra kaayo. Sobra ang kwarta nga para sa ayuda sa Cagayan de Oro matag pamilya na anay surplus. Na. Ah, Apay kinsa? pasok Ang gaingon ako ana. Sos Ginoo ko. na. Correct. Taga inyo ra gyapon DSWD. Taga region ra gyapon, taga region. Except kung pakiotro. Except kung apel mo sa kawat. Musugot ka Director Mayflower Libang nga isyuhon ang DSWD nga kawatan. Ha? Makaabot gani ni ngadto kang Secretary Rolando Bautista, Secretary Bote. Wala pa man mi. Pa mi. Secretary Bote, General Bote. Itong taga DSWD ayaw magpa-interview sa amin, oh. Hindi naman sila ang pinapagalitan, kundi ang dapat ng pagalitan yung mga taong gumagamit sa inyong amo na, tanawa raw ito mga previous na mga interview sa DSWD bisan pag naatong inyong information officer. Masuko lang ta, kay ilan naman nung dipinsaan ang mga tao nga magpanamastama sa katawhan. Klaro na gani kayo na. Unya, pagkahuman di na mo pa-interview kay, grabe si Bunho. Di tapat tingugon. Ano ba tingugon pamanta ka nga ang imong tubag? Ang pangutana na asa number 1, ang imong tubag number 4. Ani manggod, ani, dali kita makasinabot ma'am og sir. Kung kamo galaban sa katawhan, kami ang tulong. Pakiotro, burang nipilit ka dito ni burang nihinay na magigi sabotay mong internet. Pakiotro tong linya. Kung kamo, ano naman kasimple mga kagahi, o DSWD, o kinsa pamantan, awag ko na among gina-interview. Basta wala itago, basta wala ikon, isulti ng tinuod, anak, niya, pabor permi sa katawhan. Again ha, basta pabor, na aming paboran, ang among ipaboran katawhan. Tanawa itong mga previous na itong mga mayon mo nga, ginapasulti diha. Yan napoy uban pod nga sama namo nga mga bugok pod nga or mas bugok pod nga kauban nato sa mga buhat mayon nga asaway-saway din. At grabe kay na sila, no it all kay na sila, tanawa, di na nila ginapaistorya ang ilang guest. Ganun pa istoryahon pa man namo na ang among guest kung gabalik-balik. Ana, o kung di ganin na mo istoryahon, simple naman, kato mga style ba, pareha kan Doc Dave nga, Merkan. kuan ba? Mendoza. Dave Mendoza. Doc Dave, ay isang tingog ha, basig initan ka. Ako lang sa yaw-yaw para sa imo ha. Ana ba? May mga inana. Basing Pero mabira kung ka. kamo gani pabor sa katawhan, o kita, so kita problema. Pero kung bikil na gani mo sa katawhan, kami ang una ninyong kalaban. Ano man? Isa ba'y gadapig ron sa katawhan kagay anon? Nanado na ninyo. Kinsa man ang gadalag na makikaway para sa ilaha aber. Ha? Ang ilang Aber. Ang ilang ugangan. Bisan ka ni ilang ugangan. Naglibog na gani kung angay bas lang labanan. And talking about ugangan, mauday nga blind item. Blind item, ba? Saan ni showbiz? Blind item. Mauday nga paisog-isog dahil ka diya sa hawanan. Paistorya. Kung wa ka birahi sa imong hawanan. Uy, hingog na mo diya. Uy, di nga maghilom-hilom mo. Uy. Ang kaso na po nato karon 255 nagsagunso na ni. Kani garbo na lang yun ni ba? Garbo na lang yun ni nga ilag pong panindigan nga tama gyapon ang ilang ginabuhat. Dugang hisgutanan mga kagahi. Ato sa silang tagaag pare sa kape. Oy, ako dai shout out akong asawa karon nga siya ang audio monitoring group. Ay, ayang buntag. Ansa, audio monitoring. Ikaw may monitor mo na anak. para ma-sure daw. Kay Kada na mag-PM ni mo. Ayaw sa,
Saan ni kagahi ni? Oy, lahi may gipagahi. O Alasan ganihan na nga to mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluan tudling sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Mga doktor o mga nurses sa J.R. Borja General Hospital na alarma na sa gaawas-awas nga pasyente. Presyo sa oxygen gimonitor nga di musaka isip pagpangandam kung COVID sa dakbayan mo grabe pa. Ugpong sa mga nurse sa J.R. Borja nagpasalamat sa ayaw sa mga giswelduhan na. Hoy! Vaccination area sa usa ka mall. Gakalandrakas health experts na alarmang nagka-COVID na ni sila. Balitang sports, away ni Pacquiao kontra Spence. Naokta ba di ka tungod kay hinay ang halin? Og artistang si Janine Gutierrez nakadawa tog award sa New York Asian Film Festival. Ang mga detalye niniguban pa sa unang hugna sa mga gahi nga balita. Gahi nga balita. Kakaalarma na ang mga doktor ug nurses sa J.R. Borja General Hospital tungod kay sobra na kaayong gaawas ang mga pasyente sa maong balay tambalanan. Ang maong ospital doon na lamay 100 ka mga kama apan miabot na sa kapin 200 ka mga pasyente ang nga-admit. Busa ang uban sa mga pasyente naka-oxygen, gahigda na lamang sa simentong salug, din ang uban gabanig na lamang gani og karton. Sagad sa mga pasyente biktima sa COVID infections. Gawas nga kulang na ang mga lawak alang sa COVID patients, dakong suluran sab karon sa maong balay tambalanan ang kulang kaayo nga mga nurses ug doktor, samtang ang uban nang hawa na lamang tungod sa kawalay tarong benepisyo. Ang ubang nurses nagka-COVID na sab. Gahi nga balita. Talaing bahin hingpit nga ginamonitor sa Price Coordinating Council sa Dakbayan ang pagpamaligya sa mga oxygen tanks aron masuta nga walay pagtaas sa presyo. Ang mga negosyante magpahimulos sa pagpausbaw sa presyo sa oxygen tanks papanubagon. Gipaniguro hinuon sa Department of Trade and Industry nga doon na pa'y igong supply sa oxygen sa Cagayan de Oro City apan di kini kakumpiyansaan igaling mutaas ang ihap sa COVID cases. Gahi nga balita. Gibutyag sa mga nurses sa J.R. Borja General Hospital, labi na ang mga job order nga nasweldohan na sila para sa bulan sa Hulyo. Kapasalamat ang mga nagpakawarang nurses nga napugos ra gyud matud pa nga ihatag ang ilang sweldo nga sigirang ka dilatar. Gahinaot ang mga nurse nga on time na unta ang pag-release sa ilang mga sweldo. Pero naapay utang matud pa ang gobyerno sa mga nurses ug kini mao ang ilang hazard pay nga wala paghihatag kanila gikan sa pondo kabalo ka kanusa sa miagi pang Bayanihan 1. Uy. Nagkaguliyan ang gilusad nga vaccination sa sulod ug sa gawa sa Ayala Mall, Cagayan de Oro. Kini human nga wa na masunod ang health protocol sama sa social distancing. Gatusan ka mga tao ang midag sa ala magpabakuna nga sagad nila ang wa na magtarong sa pagsuot og face mask ug ang ilang mga face shields ug gadikit-dikit na. Doon na pa'y uban nga gasyagitay na kay gusto laging maapil sa bakuna. Naglisod bisan pagpagbadlo ang mga security sa maong mall sanglit nagmagahi gyud ang katawhan nga maapil sa schedule sa bakuna kagahapong adlaw. Sagad kanila mga walk-ins nga wala magparehistro o wala makadawat og confirmation gikan sa City Health. Bisag gipaundang na ang pagdawat sa pagbakuna tungod sa maong insidente. Wala gihapon manghawa ang mga tao og samot nga nagdasok sud og gawas sa mall. Tungod din gikadlo ka musa ka gyud og samot ang COVID cases sa umaabot nga adlaw hatod sa kawalay disiplina sa katawhan
kung naa sa pampublikong lugar. Subay niini gapahimangno ang health department nga dapat kung naa sa pampublikong lugar sila nagpakaluoy na sa katawhan nga di dapat magpabadlong o ang sigisan binsa o sikisa bisan kinsa nga magbaton og disiplina ang matag usa nga kaugalingon na lang unta daw silang mo distansya, dili inaog ang mask ug dili ibutang sa ulo ang face shield aron dili magka-COVID. Na alarma ang health department nga posibleng na COVID na gyud ang tuwa dito kagahapon ug siguro maglisod sila sa ipahigayon nga contact tracing. Kay kagahapon lang baya ang COVID cases 244 nga natala sa Cagayan de Oro. Gahi nga balita. Sa laing balita, arestado ang usa ka lalaki nga namaligyag sa sa barangay Biniruan, Poblasyon, Cotabato City. Suspect na ilang usa ka Koko Muhammad Aban nga nakuhaan og dakong sachet sa shabu nga balor sa 340,000 pesos. Gipasaka nagkasong kriminal ang suspect ug gisubay na sa PDEA ang supplier niini. Balitang Visayas. Patay ang usa ka motorcycle rider sa aksidente sa Nueva Valencia, Guimaras. Biktima usa ka Junjun Davao nga paspas patod pa kay gapadagan hatod o hangtod nga wa na kini makakontrol sa ginamanehong motorsiklo. Nabunal matod pa ang biktima sa semento dahil nahos sa kanal. Ang biktima nang hawi ang bukton sa usa ka mananagat diyang nakakubit kini siya og askang dako ang isdang manumbok kon swordfish. Talag saod matod pa kini ang kadakon sa mong isda nga bisan ang makaraan ng mananagat ang nakugang sa iyang nakuha ang maong isda dunay gitason nga 6 metros o gimbog aton nga 120 kilos. Gahi nga balita. Balitang Luzon. Arestado ang usa ka sikyo sa Cavite nga giilang most wanted person sa Biliran, Leyte. Suspect usa ka Jimmy Hervasio nga dunay kaso pagpatay kinsa datago sa halos 20 ka tuig na gikan sa kamot sa balaod. Gahi nga balita. Para sa balitang sports, na oktaba ang duwa ni Manny Pacquiao batok undefeated welterweight champion Errol Spence tungod kay operahan ang mata sa kontra ni Pacman. Gikatagda ang duwa unta karong umaabot nga Agosto 21. Tungod niini, matubang na lamang si Pacquiao sa laing kontra nga si Yordenis Ugas nga taga Cuba sa maura gihapong petsa. Alang sa mga sports analyst, dagan ang gatuo nga drama na lamang ni Spence ang pagsuspindi sa away, pero ang posibilidad mao nga hinay ang halin sa tickets og pay-per-view sa Pacquiao og Spence nga fight. Gahi nga balita. Drama gyapon, mura gyapon si Tiol, drama gyapon. Balitang international. Pinasahi ni nga balita bird, tanawa. Gidesisyon na sa nasod Indonesia nga undangon na ang virginity test. Ha? Alang sa mga babaeng mosulod pagkasundalo. Naandan manggod sa maong Islamic country nga dapat birhen ang moapil sa military training. Uy. Ang gikinahanglan na lamang sa mga babaeng buot magsundalo karon dili na virginity test kundi pregnancy test aron masigurong why usa kanila nga buros samtang ga military training. Mas may muliyok siguro ang kuan. Virgin. Balitang showbiz! Balitang showbiz. Nasakmit sa kapamilya star nga si Janine Gutierrez. Uwa na siya kakailan eh. Ang imo na ilan iyang Siya, papa. anak na ni kuan Iyang papa. ni Annabel Gutierrez. Lahi mo mga Annabel Rama. Lahi ni nga Gutierrez. Tonton Gutierrez, diba? ana. Christopher. Christopher. Ramon Christopher. Si Munching ba? Iyang papa. Ay, ang papa. Wapa Lambok kaya na ba? bunuton. Si Janine Gutierrez ang Rising Star Award sa New York Asian Film Festival. Ipasidungga ng aktres sa iyang performance sa pelikulang Dito at Doon. Uy, buro mag-title sa mga kasir.
Tagasan Mura man siya. pong ayuda sa CDO. Dito, tapos doon. Kustan niya sa pelikula ang aktor nga si JC Santos. Istorya sa pelikula ang pagpakita sa realidad sa lockdown o sulod lang sa balay karong panahon sa pandemya. Amo giday pare-pare. Ang setting ani Cagayan de Oro, City Hall. Kana mo iwa ko kabalo. Tama lagi to ang unsa lagi hungi. Lagi dawato na sila lagi nga award. Nagi din na sila. Tama gid ay nga nagi din. Tama gid ito. Dahil art Gidi may sila. na sila award. Oo. Best Acting Award. Gahi nga balita. Dapat din sa preskon ba, kagay art, dapat napoy audio DJ dia. Dapat pag storya ni Mayor pag kabalo kasel, di na ako katulog. Sunod dayon ang mga music din dia nga pinadra. Naday pinangamin. Di mama, drama. Ha? Dili ka na siya. Naday pinami. Dapat Kung emotional. daw ganito naglangkom sa unang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 din ang gahi ni Bay Worldwide live and alive. Mobalik rami! Mamuga sa may kawapay kaabot ang ayuda sa Bunhok Residence. Kadyo lang kayo. Mamuga sa may kadyo lang ha. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa... XCMG, Bako. XCMG, Grader. XCMG, Bison. XCMG. Doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. Nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Socio Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment, distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa kitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagpugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og Cherry C with Kamo Extract and Zinc. Kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax Capsule, usa ka supplement na makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa paghihilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goat weed, tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag-Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa.
Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Multi-awarded broadcast journalist Art Bonhoc Jr. Ug ang award-winning host, ang Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Sila ang mga gahi, Art Bonhoc Jr. ug Bernie Bitok Bitok. Alas 6:42 sa atong oras. Paspas kaya kong monitoring sa audio. Tana. Okay, okay kayo, okay. Nagbabalik po ang inyong mga kagayoy. Kumupay pag-abri ninyo sa inyong mga radyo. Naminaw mo sa 93.5 Home Radio. O siyempre sa tanan mga nagtanaw sa online, sa gahi ni Bay, o sa Bitok University. Uy, ang gahi ni Bay! 35,000 followers na! Salamat kayo. O siyempre sa Bitok University, 250,000 followers na. Salamat sa inyong pagsunod kanamo mga kagahi. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok. Okay, ang inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Kajod lang, pwede ba mo break sa tanang mga City Hall kajod lang kayo kagaya? Kanang pwede ba pa-inspire sa tang kajod mi? Kay kabalo ba mo na nag-trending karon Sa social media? sa social media? Oh. Usa ka konduktor, dili doktor, konduktor na pag-graduate sa college ang iyang ulap. Kalamian niyo eh. Grabe ni nga love story kini ah. Burag okay niya. Alright. Sige daw be ato ning kadyo lang ako sa ipasulod sa nako ni kay galisod kog pasulod ako sa ning lawayan ana man na basta maglisod galay mo og pasulod kailangan ninyo na lawayan kadyo lang ha ako ni silang ayan okay aha nakita silang duha ayan silang duha mismo yan ayan, mga kagahi, mo na tato ning isgutan karon na kadyo lang kayo ha. Kay mo man ni silang trending sa social media ang love story sa usa ka konduktor sa RTMI bus ug sa usa ka single mom. Kanig yung mga matinik. Abi ko mag-driver ang mga matinik, mas matinik dahil yun ang mga konduktor. Ha? Abi na ko nga basta driver, sweet lover. Dili mas grabe di basta konduktor. Mas sweet lover. Ana sa tong kuan na. Pakilig-kilig sa tagrabota gabi. Ladies and Ang gentlemen. mao nga single mom, mapasalamaton sa iyang uyab nga konduktor kay gisuportaan siya nga makahuman siya og kolehiyo. Bisan gani ang mga netizens, gikilig sa mga viral nga istorya sa social. Ala, maulaw sa dani. Siya karon ang atong certified gahi o sila. Unaw na to si Miss Sincere May Balili nga taga Kitawtaw, Bukidnon. Good morning. Good morning mga lovers. Sincere gani Good morning sa inyo diha gahi ni Bay proud Bisaya here. Good morning Bernie Bitok og kay Art Bunjok Jr. Good morning, maayong buntag sa inyo sir. Grabe kaayo ka kaunsa no? Kaniding palangga sa imong palalab nga konduktor. Unsa bay ngalan sa imong palalab? Idelberto Taghap sir, Andel. Bert for short. Bert. Idelberto. Bert. So sa ato, Bert. Bulahan ka sa lalaki nga tanan. Bert, nganong na unsa ka nga sa inyo hang panag-uyab nga imong giinan si tawag ni mo Bert kang Sincere. Love, honey, sweet. Dok, basig dok. Ay, nakamute ka. I-unmute sa, i-unmute. Bert, i-unmute sa. I-unmute sa kilid diya. Okay na. Si tawag ni mo kang Sincere.
Yam. Burag sa mga Tawag sa lang sa taga Ihog. Saba kay kadira. burag sa Ano nag-decide ka nga imong pa-eskwelahon? Yan. Para sa among growth maon. Saan na mo kadugay man nag-uyab? Yes na to yes. 2 years. Huwag ka nagmahay. Wala ito nagmahay. Sir, gusto dito mo nga makahuman. Yam. Kadyalang. Sayang atong istorya ka ng... Pwede mga yung number na lang ni Bagay. Tawagan to sa phone ni Iyahang Juan Bigay para maklaro na to yung audio. Kay murag saba yung background ya. Yam. Paki-open ko sa imong mic yam. I-unmute niyan. Ano mo si girl? Miat, wasang number na ni Bagay. Tawagan na ako. Iyang number kay TM. Eskwela yam. Sige ma'am. Tawagan na ako ni iyang number may paragan. Sige ma'am. Sincere. Kay na mo na. Okay na. Kana 0975 mo na siya. Sapa kay siya dito. Diyan lang kayo. Gusto yun ka makahumag eskwela yam. Sir? Gusto yun ka makahumag eskwela. Gusto jud kaayo sir. Yung sa maniyo pagkumbinsi si Bert. Dili. Nga. Kagaya ng Eskwela gwapa ka, ni. siya mismo ang nagkuhan nimo. Ang permiro ni Kagaya, yun sa nimo pa. Sa bus bagay mo nagkita diretso. Sa bus. Ano mo nagkita? Ni sakay kag bus no, niya nagkita mo no. Yes sir, sa Agora Terminal may nagkaila. Di lagi ka kumpiyansaan ng konduktor. Taon sa man na, dito, pagsakay na nimo, dili mo kailag yun. Wala gin mo, dito na gin mo sa bus. Wala, dili jud mi kaila ana niya sir kay pag third year college na ako niya na magkukagayan kay mga apply unta kog trabaho kay naghunahuna ko nga nag-doubt ko ba nga makahuman ko kay kanang dili na ko kaya na ang mga gastuson. Moto nga ni anak ko kagayan nang apply ko pero sa akong gi-applyan kay on call raman ang naa. So niuli ko padulong sa lae pero nasangit ko sa Agura kay diha ko mangatang og kuan bus unta pa biyahe unya kay ang aircon nga maunta akong masakyan wala man ako masaki kay mahal man ang pamasahe akong kwarta dili kaigo mauto nga sa iyaha jud kong bus nakasakay kung asa siya naka-onboard. Dito na rin nagsugod ang tanan. So, sa man ka lang, sa man love at first sight ba ni o love at first smell? Kuan kanang pagsakay na ko og bus kanang kana bitang murag na feel nako ba nga kanang dugay na mi nag-ila, dugay na mi nagkakita pero wala pagud mi nagkita, mao pagud nang higayuna. Unya kanang ako manggod na tipo nga babae say nga pag naay marayo number dili ko gapanghatag kay gakadlo ko ba kay syempre nanabay ako'y anak basin unsa palay ana. Wala ko magdahom nga sa iyang pagpangayo og number sa ako mahatag nako ang number sa iya ha. Kagilok. Kagilok. Karon, nag-uban na mo. Unya, yung sa man pag-ingon nga gusto ka mo eskwela or iyang kabubuton si Bert giniingon nga eskwela lab ana iwas sa lab. Kuan sir kanang nihilak gid ko sa iyang atubangan kay kanang niabot man din tong time sa pandemic nihilak jud ko nga kanang muundang na lang kuyam kay manabaho na lang ko kay kanang karon lisod kaayo ang pamasahero ato nga time kay tung gamay ra ang magbiyahe motong ni ana man siya nga kanang ayaw undang yam eskwela bahalag maglisod ta magtinabangay tang duha to para ang imo pangandoy nga makahuman kag eskwela mo gid na iyang gibitawan sana gibuhian nga pulong sa ako asa nang nihilak jud og ayo ako gid siyang gigakos niya wala ko mag-expect nga sa among pagpaningkamot makapasok ko sa ako ang graduation. Yan, kadyo lang binana ba sa telepono be? Brad. Hello Brad. Ay paki-on ko Bert sa imo cellphone lang. Sa cellphone lang niya. Brad. Unmute. Di ako balik ka. phone. Unsay na human niyam? Sincere, unsay mo na human? Business Administration major in Marketing Management po sir. Congratulations. Salamat po. So unsay plano ninyo ron?
nga ikaw nakahuman na. Grabe, kay pa gamay ba ang kita sa konduktor labi na ron nga duty ang pasahero. Ha? Gamay gyud sir. Unsay imong kuan masulti sa kang Kuan kanang nagpasalamat ko sa akong partner nga si Yam kay bisan luyo sa kanang gamay ra gid iyang sahod kanang naay panahon nga dili na lang gani siya mangayo og allowance kay para sa eskwelahan ibayad unya. Pasalamat pud ko sa akong gieskwelahan diri sa Maramag Bukidnon sa kanang Philippine Counterville College kay naapod ko'y mga scholar nga nadawat pero luyo ni anang tanan kung naaman ko'y maibahagi ang ako ang pagkahuman og eskwela sa kuag yung partner kay kanang punto nga gamay ra iyang sahod di na siya mga allowance pero ako lang ang maulaw makonsensya ko sa kagalingon kay dili baya gid sayon ang iyang pagbiyahe kay kung gamay ra iyang sahod ma-short pa mabalik jud ang kwarta sa kumpanya mo nang tinabangay ni duha magbaligya man pud ko sa online na among ko'y mga gipambaligya pero sugod nag-pandemic murag nahinay siya so siya gid ang nibarog gyud sa iyang sweldo mo nang pasalamat ko sa iyaha kay iya kong gitagaag full nga support sa akong pag-eskwela mo na nga katunga time mo to nga gitara gid nako ang bus nga wa jud nako tanggala ako ang tuga even ang ako ang award wa jud nako tanggala kay gusto nako nga mapabati nako sa iyaha nga na appreciate jud nako ang iyahang pagtabang sa ako sir mao gid nang ako ang pinaka pasalamat sa iyaha. Brad, sige na Brad, sulti na Brad eh. Brad. Bert, madungan mo Bert. Bert, dili man siya gatingog ba? Sige na. Hinay Basig na amang ka, basig di siya katingog kay naapod ka. Nakamute ang sa baka ni siya. Kanang sa may darong ko gid kay Sapa gid kaayo iyahang kuan. o sa darong sir. Sa kinabuhi kamo ni Edelberto. Kuan sir kanang kay nakahuman naman ko giskwela karon naaman mi payag nga among gisugdan nakatong panahon sa pandemic nasugdan man siya nanay atop so mao na pud to among tigong-tiguman para madingdingan siya para makalain na pud mi nya daghan man gud ga pangutana siya nga nakasal na ba daw mi basin daw biyaan ako siya after ko makahuman na nasabtan ako ang bawat komento pero malauman sa tanan nga nihanga sa akong partner nga naa naman mi karon sa among success sa amo ang duha dili na ko siya biyaan ako gani siyang gipa-enroll og grade 11 sir kay module raman ako siyang gipa-enroll para makahuman pud siya og eskwela and then pag itugot sa Ginoo nga naa na mi igo nga tigom maplastar na pud among kahimtang sir makasal mi para mabasbasan mi sa Ginoo. Galing sayang lang kayo hindi gyud ako madunggan yang Kabalo ka Juan sincere kaning imuhang inyong istorya ni Edelberto inspirasyon ka na kay daghan ang galisod karon nga mga magtiayon o mga mag-uyab unya gaalboroto na ang ilang ulo pero kamo inyong ipakita nga taliwala sa kapitkos kamo gayud kanang manag-uban bisag unsa pay mahitabo. Sa may mensahe nimo ngadto kang kuan Edelberto nga ato la sa panahon mas kilig siya nya pagkahuman ana hala na mo magkalandrakas kay kamo lamang duha na diha. Naa magud siya giyakapin ron sir da sa Cagayan. Ana siya bagong giyakap ron? Dili Giyakapin branch sa rural transit siya kay mag-duty man siya. Alright. Sige. Mensahe nimo kang Edelberto palihog bay para gyud sa iya ha. Tawagan siya kanang murag kamuduha lang sa kwarto. Una-una kami mga batura sa inyong palibot. Okay, Yam, salamat kaayo sa imuhang pagsuporta sa kuha o sa pagdawat nga bisan tuod nga na ako'y anak, ang akong anak imong gidawat nga isip nga imuhag yung anak. Unya nagpasalamat ko sa imong pag-atiman sa amoa, pagmahal sa amoa. Dili man perfecto ang atong relasyon kay naa may mga pagsulay pero pasalamat ko sa Ginoo nga ikaw ang gihatag sa akoa nga mahimo na kong kauban. Dili pa man nato makuha ang atong pangandoy karon
pero nagtuo ko nga uban sa tabang sa Ginoo yan, patient lang tang duha, moabutaan ng panahon nga kanang makabot nato ang tanan. Ang importante karon, ang akong pangarap na human ako nga makahuman ko, imuhan ning pangarap pud yan para ni sa imo ang akong success. Unya puhon, mahimo kong usa nimo ka sa tawagan ni asawa, mahimo kong buutan, responsable nimo nga may bahay nimo, din amping ka sa imong trabaho perminti, ayaw kalimot pag-ampo sa Ginoo. Inspirasyon ang inyong istorya, Bert, ug sincere. Ang hinaot kami nga ang tanan ninyong mga damgo, inyong mga kabot, walay imposible. Basta mutuo lang ta sa atong kaugalingon, musalig sa kahitasan, no? Bert, saludo gid mi nimo. Bert, saludo mi sa imo, Labi na Bert. ikaw, Bert. Certified. Gahi. Gabay. Yeah. Thank you kayo sa inyong storya pag-share sa mo, ha. Grabe, inspirational Thank you. tayo, guys. Salamat. Amping mo, amping permi. Ayun. Sayang kayo mga kagahi kay medyo kuan ang iyahang kuan dito, yang audio. Miski ang Pero kung ako telepono. po to si Bert, yan, naminaw ko ato sa iyahang kuan. Nakaihi siya, nakaihi lagi siya nga bawak anso, nakaihi ko na siya. Sa kakilig, grabe kayo. Salamat kayo, Bert, og sincere sa inyong storya. Nang hinaot kami nga, daghan ang ma-inspire anang inyohang panag-uban. Nga, everything is possible when you dream together. Wow! Thank you. Pwede ko maghatag og mga padasig sa mga viewers diri, Sir Bitok-Bitok, sa Bernie of Art Kaya siguro sa Bunjo. kaminoto na naibayad. Datagad 1 minute. Sige ma'am, Larga. Okay, sa tanan di ay nga naay pangandoy sa ilahang kinabuhi nga makahuman og eskwela, masolo parent man ka, maulitaw og dalaga man ka, aduna ka may pamilya, tungod sa atong kalisod karon nagtuo ko nga sulayon ta sa tanang pagsulay, ayaw jud mo og kaluya sa inyong pagskwela, kay bisan luyo sa atong kapobrehon, kung maningkamot lang jud ta makahuman gid ta sa atong pagskwela, makabot jud nato ang atong pangandoy. Unya, ang sekreto sa atong kalampusan isalig sa Ginoo tanan, ampo ta kanunay kasiya man ang tag-iya nga naa diri sa kalibutan. O God bless sa inyo, ayaw mo Thank you. kaluya sa inyong kinabuhi. Salamat. Sincere May Balili. Pastora. Salamat po. Gahi kabay. Yan. Thank you very much. God bless. Pastora mo dito si Konde. Oras! Adya lang. Atis. Sa among pagbalik, mga kagay, andama ang inyong mga pangutana ay ato makauban ang Regional Vice President sa Philippine Health Insurance sa Region 10. Maya-maya lang po. Nagalog taon niya pagbalik. Ay, Tagalog din eh. Daw ni siya, mga kagay. Okay. Ang babalik pa po ang Tigas ni Bay. Tigas. Tagalog mga. Tagalog man. Tigas. Tigas. Tigas o tol. Tigas to tol. So, ititi. Tigas to tol. Sa among pagbalik. Babalik po kami. Dala. Kasama ating Regional Vice President ng PhilHealth Region 10. Kainibay! Kainibay! Kahi sa balita! Kahi sa kalingawan! Ako si Bernard Aloysius Noronha. Bioprovix Probiotics, ADB Driving School, Fighter Wine, New Mustang Alchemix, Tak Computer Vendor, and D3 Lia Aggregates. Want to learn how to drive? Learn and drive at ADB Driving School. They offer theoretical driving course and practical driving course for 4 wheels and 2 wheels. Enroll now. You may visit their office at door number 1, Promenade Building, Kauswagan Highway, Cagayan de Oro City, beside Save More Kauswagan, or visit their Facebook page at ADB Driving School for more details. ADB Driving School, your key to safe driving. Ang Bioprovix Probiotics girekomenda sa usa ka dialysis nurse. Prone ko sa una og urinary tract infection. So nakahunaw na akong doktor nga
why not try probiotics? Nang magsige manggug ko og constipate sa una, dili kay normal akong bowel movements, mood day na nga naingon siya nga magtumar na gyud ka regularly sa probiotics. Di lang sa nurse ko pero as a person na ordinaryo nga tao, ang probiotics maayo gyud sa panglawas. Ang Bioprovix available sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Bisitaha ang ilang Facebook page nga Bioprovix. No approved therapeutic claim. Kung wala pa'y sweldo na ay barato, dili ta magmahay, paligon sa lawas, papasok sa life. Fighter wine, fighter wine, pag-kondisyon, fighter wine. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the quality in healthcare. Kaayong motagingting pero humok og kasing-kasing. Art Bonhoff Jr. Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Baay. Worldwide. Garbo sa mga Bisaya. Sila ang mga gahi. Art Bonhoff Jr. ug Bernie Bitok-Bitok. Yeah! Alas 7:03 atong oras. Nagbabalik po ang inyong mga kagahi. Ang Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Sa kahanginan, Art Bonhoff Jr. Sa mga naminaw mo, pagkabi sila mga radyo, naminaw mo sa Home Radio 93.5. O siyempre sa mga nagtanaw sa online. Good morning, kalatong tanan. Morning! Tagalog mo ba tayo? Tagalog mo Nini ba nga tayo? pandemya ang PhilHealth, dakong natabang sa katawang Pilipino. Sagad baya sa mga gastos sa mga ma-COVID, ma-ospital, PhilHealth ang gaabaga ni ana og dili politiko. Iman-inan ninyo ha. Makauban na to karon ang bag-ong Regional Vice President sa PhilHealth Region 10. Walang iba po si Mr. Delio Aceron. Good morning po, VP Aceron, sir. Sir, magandang... Yes. Magandang umaga po, Sir Art Bonjoc Jr. and Sir Bernie Bitok-Bitok. Isang karangalan po makasama po kayo ngayon, makapag-guest dito sa inyong programang Gahi ni Bay. Welcome, sir. Matigas pa ba, sir? Matigas pa ba? Yan ang ibig sabihin ng gahi, sir, dito. Tigas. Matigas. Matigas pa ba, sir? Matigas pa ba, Tulad sir? niyo po. Gahi na gahi. Gahi na gahi. Right. Sige, sir. Eto, meron din tayong mga questions din mula sa ating mga viewers and listeners. Pero simulan natin. Malaki ang naging papel ng PhilHealth, lalo na ngayong pandemic. Ano po? Lalo na sa mga na-COVID na patients. Ano po ba yung scope? No? Ano po ba yung mga tulong na binibigay ng PhilHealth, lalo na sa mga naging pasyente ng COVID, sir? Yan. Siguro una po sa lahat, nais nating ipaalam sa lahat ng listeners and viewers na dahil universal healthcare na po, sabi ng bagong Batas Republic Act 11223 na naipasa noong February 2019, lahat po ng Pilipino ay automatika na pong merong benepisyo po sa PhilHealth bilang Pilipino. Pero kailangan nila, Sir Art, na sila po ay magparehistro sa PhilHealth, and of course, dapat po tuloy-tuloy ang pagbabayad simula November 2019 to present. At kapag sila po ay nagkasakit, alam naman po natin, panahon ng pandemya, pag kayo po ay nagpositibo, RT-PCR sa swab test, at nagkaroon ng COVID pneumonia,
meron po tayong 4 na case rate package. Pag ang final diagnosis ng doktor ay mild pneumonia, nasa 43,000 pesos po ang dapat ibawas sa total hospital bill. Pag moderate pneumonia, nasa 143,000. At pag severe pneumonia, is 333,000. At pag critical pneumonia, ang nilagay ng ating doktor na tumingin po sa inyo sa alin mga accredited government at private hospitals, 786,000 pesos po ang dapat na naibabawas sa inyong total hospital bill. Malaking halaga na po yan, lalong-lalo na po ang average pag nag-COVID, lalo na sa nung ako po ay nasa NCR, mahina po ang 1 milyon hanggang 2 milyon. Bata, matanda, mayaman, mahirap. Pag tinamaan po tayo ng COVID, talagang masakit, mahal at paggastos po. Opo. No? Ito sir, ang isa sa mga problema ng mga tao ngayon, ganito. Nawalan sila ng trabaho, nagsara ang negosyo, nawalan ng income. Hindi na po sila nakakabayad, sir, sa PhilHealth contribution. Ano po ang pwedeng gawin para diyan? Lalo na nung nagsimula ang pandemya, hindi na sila nakapagbayad ng PhilHealth contribution po nila. Matutulungan pa rin ba sila in case of emergency, sir, ng PhilHealth? Yan, magandang tanong po yan. Dahil nga po sa bagong batas, yung mas pinalawak na universal healthcare nga po, yung mga kababayan natin, dapat rehistrado po tayo sa ating programa. Kasi po, nakalagay sa provision ng batas, immediate eligibility, ibig sabihin, magkasakit man tayo, ma-hospital tayo, kahit na meron tayong konting kulang o laktaw sa ating hulog, magagamit pa rin po natin ang ating benepisyo. Bagamat nais kong linawin, sabi ng batas, dapat tuloy-tuloy po ang ating paghuhulog. Siguraduhin po natin wala ho tayong butas simula November 2019 to present. Kung tayo po ay nawalan ng trabaho, konting ipon po tayo at siguraduhin nating mabayaran po yan. Pero ang magandang balita po dyan, basta ikaw ay rehistrado sa PhilHealth at bigla kang magkasakit mo ospital, entitled ka po dahil po ang provision natin sa batas, immediate eligibility na po. Ibig sabihin, sir, pwede example, hindi po nabayaran, ang sabi niyo po November 2019, ang present dapat bayad. Pwede po bang mag-back pay ako, pwede bang ganon? Bayaran ko yung mga hindi nabayaran? Magkano po ang minimum na dapat bayaran, sir? Lalo na sa mga nawalan ng trabaho o nawalan ng income. Opo. Meron pong nakasaad sa batas kung ano ang i-declare nating monthly income, yun po ang basehan. So kung ang minimum po natin, those earning 10,000 pesos below, times 3% na kanilang basic income, nasa 300 pesos po yan kada buwan. Pwedeng bayaran monthly, quarterly, 900, or isang taon po, 3,600. At ang magandang balita po dyan, pag ikaw po ay nagpamiyembro sa PhilHealth, kasama na rin po makikinabang ang inyong legal na asawa na hindi pa miyembro, at lahat na anak, 20 ayos pababa, walang asawa at walang trabaho. At magagamit nyo po ang ating benepisyo sa lahat ng accredited government and private hospitals nationwide. Kagayat, inimpasize ang legal na asawa. So yung illegal, sir, maraming illegal yan na asawa. What if ang isa sa kanila lang emergency? Tapos sasabihin niya doon sa PhilHealth, maawa kayo. Illegal wife po ako ni Bernie. Tatanggapin ba yan, sir? Hindi. Well, alam niyo naman po sa PhilHealth, hindi po tayo nagkakaroon ng diskriminasyon. Ang sinasabi lang po ng batas, hindi po siya pwedeng qualified dependent. Pero yung partner po, ay pwede kumuha ng kanyang sariling coverage sa PhilHealth na siya na lang po mismo ang magpamiyembro at maghulog ng kanyang contribution para meron po siyang sariling nag-PM sa akin kagad, sabi niya Art, yehey. Nag-PM. May nag-PM, sir, yehey. Maraming salamat daw sa balitang yan, yehey. Ang dami nagtatanong, sir, siyempre ngayon may gustong magpa-test, ganon. Meron bang ganon, sir, na yung ikakarga sa PhilHealth yung yung parang testing na parang package na may mga ganon, mga pagpaswab? Yan, magandang tanong rin po yan, lalong-lalo na panahon ng pandemya. Tayo po ay sumusunod sa alintuntunin ng IATF sa kanang Department of Health na kung ikaw ay papasok sa kategorya at ikaw po ay nagpa-RT-PCR swab test, yan po ay covered sa PhilHealth. 3,409 pesos sa mga accredited hospitals at diagnostic laboratories. 3,409 pesos po yan. Okay. So paano yan pero may limit lang ba yan, sir? What if ngayong 1 month tapos next month na naman magpapaano na naman ako magpa-test, may limit ba yan, boss? Ang magandang pong balita dyan, wala pong limit ito. It's 3,409 pesos at kayo po ay magpapaswab sa accredited facility. It's 3,409 pesos po. Kasi dito pumapasok yung mga ibang mga, alam mo naman yung mga sabi-sabi, sir, no, na sasabihin,
O sino yung na-contact ng positive. Tapos, o sino yung mga barkada. Tapos sasabihin, sinong lahat ng may mga PhilHealth, sila lang yung isa-swab. Yung walang PhilHealth, wag na kayong iswab. Ano nyo pong reaction nyo dyan, sir? Well, kasi nga po, pag ikaw ay PhilHealth member, yan ay covered sa PhilHealth, 3,409 pesos. Pero nais natin ipaliwanag na dahil nga po sa alintuntunin ng Department of Health, ang mga sinaswab po natin, ang covered po dyan ay yung mga na-expose sa isang COVID-positive patient, mga returning OFWs, at saka po may mga sintomas. Pero kung ikaw po ay magpapaswab test lang dahil nais mong pumasyal sa ibang lugar, correct, o dahil gusto mo lang magkaroon ng peace of mind, yan po ay hindi kino-covered. Yan po ay nakalagay sa ating DOH policy. So yan po ay isang paglilinaw na nais natin sabihin. Dapat kung sakasakali po may mga nais magsamantala, tandaan po nila, batas po ang universal healthcare at doon sa bagong batas, malaki po ang penalty. Health insurance fraud po yan pag mapapatunayan po. So again, klaruhin natin. So kung dapat meron kang parang symptoms na kaya magpapatest ako, tama ba yun, sir, no? Pero kung parang yes, parang kumukuha meron po kasi nais ko linawin. Doon sa Department of Health guidelines, may mga priority subgroupings po yan. Medyo mahaba po yan. But ang common po dyan talaga, ang general rule po dyan, those who are exhibiting symptoms ng COVID, returning OFWs, pati po yung na-expose ka sa isang COVID-positive patient. Ayun. Ito VP, VP Seron Sir, mula sa ating viewer. Pakitanong po kay sa PhilHealth na kahit hindi COVID, i-declare ka ng isang ospital na COVID dahil PhilHealth kasi ang magbabayad sa kanila at mas malaki ang bayad ng PhilHealth sa kanila. May mga ganong cases po ba, sir? Well, maraming mga ganyang mga kwento, pero alam niyo naman, nandito tayo sa Pilipinas, kailangan natin ng ebidensya. And tandaan po natin, partner po natin itong mga hospitals at doctors. Unfair din naman na sila po ay paratangan. Alam naman natin na mabigat ang trabaho nila dito sa laban natin sa pandemya. Pero kung sakasakaling meron kayong malaman na ganyan, tayo po ay merong ginawang personal email na pwede niyo po akong padalaan ng inyong reklamo, sumbong, o kaya po ay suggestion, actionagadprox@gmail.com. Kasi po bago po ako actionagadprox@gmail.com. Direct tayo sa iyo, VP? Yes, sir. Personal email ko po yan. Kasi nung bago po ako ma-assign dito, ako po ang dating deputy spokesperson ng PhilHealth at ako rin po ang hepe ng Action Center. Yung Action Center po sa head office, nationwide po yan, lahat ng reklamo, sa galing sa miyembro, ni-refer ng Malacanang at ng mga taga-media. Pag pumasok po sa akin, ina-actionan po natin agad yan. Kasi in fairness naman, kasi yung pasyente kasi pagsasabihin, ito yung sakit mo, ito yung malaking babayaran mo. Kung i-declare ka namin na COVID, wala ka na mababayaran kasi si PhilHealth na magbabayad. May ganun kasi na kwento, sir, eh. Yes, may mga ganun kwento, pero nais natin paalam, nililinaw ko kanina, kung ano po ang clinical diagnosis or kung ano po ang ilalagay ng doktor. Tandaan po natin, pipirma sila sa mga papeles ng PhilHealth. Kung sila po, halimbawa, moderate COVID lamang po talaga ang kanyang kategorya, so nasa 143,000 po yan. Hindi po pwede sabihin ng pamilya ng pasyente kung umabot na ng 1 million ang hospital bill, Doc, gawin mo ng critical para less 786,000 para konti na lang ilalabas ko. Sa unang tingin, akala mo tama yan. Pero hindi po, mali po yan. Kasi po, kung ano po ang ginawang paggamot, may mga kategorya po yan, may diagnostic procedures po yan, at patotohanan po yan ng doktor. Pag ginawa po ng doktor yan, nire-risk na po na siya po mawalan ng accreditation o kaya makasuhan po sa PhilHealth. So yun po, sa paglilinaw po yan. Yun. VP, ito pa. May mga takot magpabakuna. May mga nagpabakuna na dahil baka daw makasakit sila dahil sa bakuna o masisira daw sila. Suppose lang, VP Asteron, sir, after the vaccination, merong karamdaman ang isang Pinoy. Tapos, covered ba siya? Meron ba kayong bagong programa tungkol ito mga post-vaccination na mga injuries? Yes, opo. Maganda yung tanong nyo. Dahil meron din pong batas, ito po yung linsunod sa ating National Vaccination Rollout Program na within 5 years,
Ang PhilHealth po ay naatasan maging fund administrator na kung sakasakaling may kababayan tayo na dahil po sa serious adverse effect ng pagpapabakuna ay biglang mabaldado o kaya po ay mawalan ng buhay, meron po tayong indemnity package na 100,000 pesos po para sa kanila or sa kanilang may iwang pamilya. Alam naman po natin ang COVID mabilis magbago, nag-iiba-iba ng variant. Ang sinasabi lang naman ng batas, kung sakasakali may mangyari mang ganyan at mapatunayan na ito po ay direkta dahil sa serious at adverse effect ng bakuna, merong nakandang pondo para pantulong sa pamilya. Yun. Sir, may mga, I'm sure naririnig na rin yung po nito para mas maklaro po ito, BP, sir. May sinasabi, pag may tinitest daw yung mga pasyente, tinatanong daw pag meron ka bang PhilHealth, pag may PhilHealth, ay, naku, positive. Pag wala daw PhilHealth, negative ka, uwi, negative ka. Anong reaksyon niyo dyan, sir? Well, again, lahat po yan ay mga kwento-kwento, sabi-sabi. Alam niyo naman, kailangan meron tayong ebidensya at may due process pa rin po. Mahirap naman po na tayo ito'y paratangan tapos hindi pala totoo. Well, ang nais lang po natin paalam sa ating publiko, sa tulong niyo pong dalawa sa inyong napakagandang programa, ay mismong ating mga listeners and viewers ay pwede pong dumiretsyong magsumbong sa inyo at ipadala niyo po sa akin yan. At ito po i-validate po muna natin. Kasi tandaan po natin, ang PhilHealth po, partners po natin ang ating mga hospitals and doctors. Binibigyan po natin sila ng presumption of regularity. And ako po patuloy na nakipag-usap at nakipag-dialogue sa kanila na kami ay magtulungan. At ako rin po ay nakikiusap na huwag po natin aabusuhin ang National Health Insurance Fund dahil ang programang PhilHealth, tayo pong lahat ang may-ari. Tayo po ang nagko-contribute dito. At trabaho po namin sa PhilHealth na siguraduhin na tama ang aming binibigay na benepisyo. Kung kaya't yung ibang claims, kaya po siya nade-delay, kaya ako po pinapaliwanag sa mga medical director, ay dahil binubusisi po namin kung kulang ng pirma, kulang ng supporting documents, kasi kami po ang makakasuhan sa COA dahil government funds ilalabas natin Kaya dapat sigurado po ang ating pondong nilalabas. Ayan, in line with that, sir, in line with that. Yun yung may mga hospital na minsan alanganin din sila na PhilHealth. Matagal kasi magbayad yung PhilHealth sa amin, sa mga ganon. So, at least nilinaw nyo yun na on time kayo magbayad ang PhilHealth sa mga ospital. Natatagalan lang, tama po ba ako? Natatagalan lang kung meron makulang na mga dokumento or kailangan meron pang busisihin sa mga dokumentong isinumiti sa PhilHealth. Tama po ba, VP Acero, sir? Yes, tama po yan. Kasi nakakaligtaan na sa diskusyonan sa mga balita na ang PhilHealth po, we have this fiduciary responsibility na nakalagay sa batas. Kami po ay kailangan pangalagaan ang pondo natin. And of course, sinasabihan natin yung mga hospitals, so hindi po nga abusuhin. Kung sakaling gagawin niyo yan, mananagot kayo at malaki po ang penalty. Kaya nga po pinaganda at mas pinalakas ang provision ng universal healthcare. Kaya tayo po ay nakipag-dialogue sa kanila para wag na silang mag-attempt gawin yan. Kasi po talagang pag yan po ay ginawa nila, mananagot sila sa batas at talagang sisiguraduhin ko na sila po ay matatanggalan ng accreditation. At hindi nyo sila tatantanan. Nakatutok 24 oras. Karamihan sa mga pampublikong ospital, VP Aceron, sir, ay umaapaw na dahil sa COVID patients. Ay, grabe. Paano kung ang isang pasyente, whether COVID ba yan or non-COVID na pasyente, mahirap, no? Ang mga vulnerable sector. Siyempre, mapilitan na yan silang i-admit na lang sa private hospital. Hanggang saan po ba, sir, ang pwede maitulong lalo na sa mga poorest of the poor na sa pilitang ma-hospital, kakailanganin, pero naglanding doon sa private hospital dahil puno na ang public hospital, sir. Yan, sige po. Habulin ko lang po muna bago ko sagutin yan. Yung kaninang tanong, ang claims po pala kasi, dalawa yan. Good claims, ibig sabihin good claims, kumpleto ng papeles at kumpleto ng pirma. At meron tayong tinatawag na bad claims. Yan po yung kulang ng pirma, kulang ng dokumento. Yung mga nare-return to hospital at saka na-denied, yun po kasi ay kailangan i-comply ng hospital o kaya i-appealan nila. Ang nangyayari po kasi, porket na meron siguro baka hindi nasasabi ng mga nagpo-proseso ng claims, nahihiya ipaalam sa medical director. Ang sinasabi lang nila, may utang ng PhilHealth. Kaya po sa aming mga dialogo, pinapaliwanag namin
Nakumpletuhin niyo po yan, mababayaran yan. Ngayon po, naiintindihan naman. Yun po ang maganda dito sa Region 10, Northern Mindanao, na napakabait at naiintindihan ito ng ating mga partners. Doon naman po sa pangalawang tanong niyo po, yan, nais natin linawin, kaya salamat sa pagkakataong ito. Kung sila po ay kailangan pumunta sa mga private hospitals dahil puno na, may provision po tayo ngayon. Kung sila po ay maghihintay sa labas, within the hospital premise, o kaya po nasa labas ng emergency room, wala pang kwarto, basta more than 24 hours, nilinaw ng PhilHealth, kasama na po yan na mababayaran. Then yung mga kababayan natin, dahil nga po sa PhilHealth, wala po tayong diskriminasyon, bata, matanda, mayaman, mahirap. Ang ating binibigay na benepisyo, yung binanggit ko na case rate package, 43,000 up to 786,000. Yan po ang ibabayad natin sa alimang private or government facility kung ano po ang ilalagay ng ating doktor na final diagnosis. Kaya critical po ang participation ng ating doktor na siyang nagmamanage po sa ating kababayan may sakit ng COVID. From our viewer, talo kayo, sir. Meron kayong, ano yan? Good claim at bad claim. Dito sa Cagayan de Oro, mas magaling. Clean list. Out of topic na ito, sir. Out of topic. Clean list, sir. Ayaw ba yun, sir? Sagutin yun, sir. Baka pag-iwasan ka rin, sir. Ito. Marami. Lalo na, VP Aceron. Malapit na ang eleksyon. Ayan, Ito. Mga pulpul litiko. Gagamitin magyabang. Akala mo, kanila ang PhilHealth. Akong bahala sa inyo sa PhilHealth. Ito ang mga PhilHealth card ninyo. Yan. Kaya, tinatagurian pa yung mga mokong na to na mga Mr. PhilHealth, Miss PhilHealth, Action Man, mga ganon. Sir, di ba bawal yan, yung mga ganyan-ganyan, nagagamitin ang PhilHealth sa mga political na mga activities? Wala, tama po kayo. Ang PhilHealth po kasi para sa lahat po yan. Bagamat nire-recognize natin na malaking tulong pa ng mga local chief executives na sa pag-implement at paghikayat. Wala akong masama kung sasabihin nila na sila po ay advocate o naniniwala sa programa at isinusulong po nila ito para sa ating mga kababayan. Yung dati pong sponsored program na pinamimigay sa mga kababayan nating napipili at mga mahihirap, ngayon po ang tawag na ngayon po dyan ay group enrollment program. Pero po, mas mahal na po ang kalang babayaran kasi ang susundin nilang rate ay kung ano yung rate na nakalagay sa batas. So, ang minimum po dyan, 3,600 pesos po kada ID na. So, at ang maganda po dyan, meron ng predetermined list. So, na-discretion na po nila kung ito po ay merong kontrata na taon-taon nire-renew basta merong budget. But rest assured po, yung ganyan po, nililinaw naman po natin yan sa ating mga partner local chief executives. At pagdating naman po ng election ban, nag-iiba naman po kami ng directives. Hindi na po kami nagpa-participate pag meron na pong election ban. Right. Meron po bang maitutulong na ayuda ang PhilHealth? Kasi mabagal ang ayuda sa CDO. Well, pagdating po sa ayuda, ang kaya lang po sagutin ng PhilHealth dyan, ayuda na pantulong sa paggastos po sa inyo sa inyong malaking hospital bill. At kung sakasakaling kayo po may katanungan o may problema, handa po kaming tumulong at magpaliwanag po para ma-avail po ng ating mga kababayan ang benepisyo ng PhilHealth. Bilang bagong namumuno po ng PhilHealth, ang aking nais gawin po dito ay maramdaman ng ating mga kababayan sa Northern Mindanao ang tulong pinansyal ng PhilHealth para po maramdaman nila na nabawasan ang kanilang hospital bill. In fairness, yes, Bern, meron ka sasabihin, Bern? Anyway, sabi ko lang, dun ba sa mga isolation ba? May ano ba yan, sir? Contribution ng PhilHealth at saka budget ba yan ng City Hall? Ganun ba yun, sir? Magandang tanong po yan. Yung mga community isolation units, alam natin may mga kababayan tayo na hindi kayang mag-isolate sa bahay nila dahil maliit at isa lang ang CR. Ang mga local government units, nagpapa-accredit po yan sa Department of Health saka sa PhilHealth ng kanilang facility. At bilang tulong po sa kanila, dahil siyempre, yan po ay may gastos, titira po kayo doon, may gastos sa kuryente, tubig, sa mga gamot at pagpangangalaga. Kada miyembro po na papasok dyan, ang binabayad po natin dyan, 22,449 pesos para po makover yan. Pero ang policy po natin, dapat as of now, it's at least 10 days. Dati po, 14 days dapat na nag-stay doon. Ngayon, ang existing policy ay 10 days. Bagamat may mga balita na pag ikaw ay vaccinated na, sabi ng IATF, kahit 7 days, pag ikaw ay nag-negative, pwede ka nang lumabas.
So yan po yung magandang balita kasi alam natin dito sa Northern Mindanao, marami po ang sa community isolation units nagpapagaling o inoobserbahan. Okay. VP Aceron, ito tanong mula kay June Chavez Tupag. Good morning, kuya. Paano ang procedure mag-avail ng PhilHealth benefit if may sintomas ako ng COVID? Do I have to go to PhilHealth office first or magpa-swab test muna then refund sa PhilHealth? Example, nagpa-swab test ang kapatid ko sa Philippine National Red Cross. Pwede ba yon ipa-refund sa PhilHealth? If so, how? Salamat. Maganda tanong po yan. Yes, ang step 1 po talaga, kung tayo po ay may sintomas, talagang i-recommenda yan na ikaw po ay magpa-RT-PCR swab test. Hindi po rapid test. So, swab test talaga po ang basihan. Pag ikaw po ay nagpositiba po dyan, depende na po yan kung talagang malala ang sintomas mo, ikaw po ay mako-confine sa hospital. So, ang ating paalala sa ating mga PhilHealth members, dahil nga lahat tayong Pilipino ay meron ng benepisyo, pero hindi pa ho namin makikita sa mga database namin saka sa hospital na pinahiram namin kung ikaw nga ba ay miyembro o dependent. Kaya dapat siguradong ikaw ay nakaregister na sa PhilHealth and make sure lang na tayo po ay may contributions ng November 2019 to present. Kung meron mang kulang, habulin lang po natin. Dapat po, Sir Art and Sir Bernie, ang general rule po dyan, automatic deduction na po bago po tayo lumabas sa ating mga hospital. Yan. Very good. Ayan, Galing. Ay, teka muna. You mentioned kanina, sir, bilang bagong namuno ng PhilHealth Region 10. Alam nyo, nung sa kasagsagan ng mga maiinit at nakakagimbal na issue laban sa PhilHealth National, ang PhilHealth Regional, sir, maniwala kayo, sa kabila ng mga issue, sinasagot nila on a local level. Correct. Yes. Humaharap sa programa namin. Ano ba ito? Totoo ba ito? Ninanakaw yung pera ng taong bayan sa PhilHealth? Sinasagot. So, tama po kayo, sir, na sinabi nyo na dito sa Region 10, sa Northern Mindanao, ang PhilHealth, very proactive. As far as we know, andyan na when we talk about sa mga legal, yung legal nyo, sumasagot. Yung OIC nyo, si Marlon pa rin ba? Ang nandyan? Andyan mo ba si... Siya po ang head ng Leo CDO po. Yan. Sumasagot. Si Attorney Magno, sumasagot. Parang may parang nagpaparinig ka. Lip Bagundol. Parang nagpaparinig ka, Kagayat. Parang may nagpaparinig ka. Hindi. Ang ibig ko sabihin, sa init, grabe. Mas grabe yun na issue, Correct. Kaysa itong sa DSWD lang na tatanga-tanga. Ito sa PhilHealth, grabe yun na issue. Billion yun na nakaw na issue. And yet, your people in Region 10, sir, in spite of that, grabe, hinaharap nila po kami. At, nasasagot ng maayos yung mga bagay. Yan ka na naman. Kaya, Nagpaparinig siguro, ka na naman. grabe yung trust ng Northern Mindanao sa PhilHealth. Sinasabi ko to sa iyo, BP Aceron, because I hope that you will be able to sustain the trust of the public of the Northern Mindanao once to PhilHealth, na maganda yung image po ng PhilHealth as far as we are concerned, na kami sa gahi ni Bay. Even, tingnan nyo, sa iba pa yan na mga guest, sir, binabash na kayo. Dito, sir, ang daming mga, at saka relevant yung mga tanong. Sa mga ganun. Sa iba yan, sir, wala, binubuli na kayo ng mga rin. Sandali lang. Pag OFW, ito, habol ko lang, sir, Pag OFW po ba, yung kanyang asawa dyan sa Pinas, miyembro na ng PhilHealth, obligado pa rin ba ang OFW na magbayad ng PhilHealth kahit siya ang beneficiary? BP Aceron. Yes, yan, sagutin po natin. Yung mga kababayan natin, bago lumabas ng bansa, mahalaga na sila po ay rehistrado at patuloy na naguhulog. Kasi po, kung sila man ay mga-confine abroad, sila po ay makakagamit pa rin ng PhilHealth. Pwede sila mag-refund dito sa Pilipinas at binibigyan sila ng 6 months mag-direct filing. At ang nakakalimutan natin mga kababayang OFW, may iwan po nila ang kalang mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas. Sa kalang pagpapamembro, kung nagkasakit man si Bunso o si Mrs., at least wala pong agam-agam, makakagamit pa rin po sila. Kaya mahalaga na rehistrado at na-declare nila ang qualified dependents. At doon sa sinabi niyo po kanina, maraming salamat Sir Art and Sir Bernie. Yan po ang aking trust dito sa Region 10. Na sabi ko nga, kami po ay implementer ng batas,
yes, may mga issues na pinupukol. Pero yan naman po ay dumadaan sa tamang proseso at may mga ahensya na siyang magpapatunay o mag-iimbestiga dyan. Ang lagi mong sinasabi sa ating mga kasamaan sa Region 10, taas na tuloy lang ang maayos na serbisyo para makita ng ating kababayan at makuha natin ang kanilang tiwala at respeto. At yan po, asahan nyo dito sa amin sa PhilHealth Region 10. Kung ano man ang may issue, magpapaliwanag po kami. Kasi ako po naniniwala sa tamang komunikasyon para ma-explain sa ating mga mamamayan, malilinawan sila sa mga issues. Yan po ang panlaban sa mga inaccurate news o mga fake news po. Balik tayo sir sa OFW. Si OFW dapat magbabayad ng kanyang PhilHealth contribution. Yes, tama po yan. Nakasaad po kasi sa batas yan eh. Hindi ba siya, sir, kung mababasa natin. excuse me, hindi ba, sir, na automatic deduction yun sa kanilang sweldo? Hindi po pagdating sa abroad kasi po hindi po natin covered yung foreign employers. Unlike po dito sa Pilipinas, nakalagay sa batas na mayroong kahati sa obligasyon ang private at government employers. Okay. So kaya pinapaliwanag natin yan sa ating mga kababayang OFWs na nag-abroad. Pero ang medyo kailangan ma-enhance sa batas, mayroon kasing ginawang ang ating mga mababatas ng contribution table na yun din ang magiging basehan sa mga OFWs. Kaya naintindihan naman natin bakit ang mga OFWs ay medyo nagulat kasi po paano yung employer share. Kasi parang ang maging epekto nun, sila ang sasagot nun. But hopefully, kaya nga po ang ginawa ng ating presidente, sinuspend muna ng increase habang yan po ay nire-revisa. And hopefully, kung maamyendahan po ang Universal Healthcare Law at malilinawan po yan para maintindihan, ma-protection na naman po ang kapakanan ng ating OFWs. Sir, one last, no? Yung nawala na ng trabaho, di wala ng employer share yun, tama? So, parang nahuhulog sila ngayon, sir, na personal na nilang contribution ang binabayad. Magpaparehistro ulit sila sa PhilHealth, mag-amend po sila po ay magsa-self-employed voluntary muna. At ilalagay nila po magkano ang kanilang kita. Halimbawa, kung ako po ay nagtatrabaho, 30,000 ang aking income. So, 30,000 times 3%. So, kung magkano po yun, maghahati po sila 50-50 ng employer. Pero kung ako po ay nag-self-employed, nagtayo na lang po ako ng tindahan, ang monthly income kong ilalagay ay 10,000 pesos na lamang times 3%. So, magiging 300 pesos a month na lang ang aking magiging qualified contribution po. Ay, contributions na ihuhulog ko po sa Pinakamababa yung 300 VP Aceron, sir? Pinakamababa yes, na po. yun? Yes po. Ang maximum po, those earning 70,000 pataas times 3%, nasa 2,100 pesos po yan, divided by 2 kung may employer ka. Ang sinasabi natin sa ating mga kababayan, mahalaga po yung contributions nyo kasi kung hindi po tayo nagkakasakit, social insurance to, tayo naman po ay nakakatulong dun sa masasakitin. At ang balik po nito, hindi po namin ibabalik ang hulog nyo ng araw sa Medicare o dito sa PhilHealth, ay ibabalik po natin pagdating ng panahon na tayo po senior citizen na, habang buhay o lifetime membership naman po ang ating ibibigay. Alam naman po natin kung kailan tayo nagkakaedad, diyan po tayo nagkakaroon ng iba't ibang sakit, naglalabasan na. At kung ikaw ay biglang i-dialysis, 2,600 pesos po ang sagot ng PhilHealth. At ngayon po, for 2021, up to 144 sessions, sinasagutan ng PhilHealth. So that's 26 times 144, 374,400 pesos ang tinutulong natin sa isang dialysis patient po nationwide. Masama ang tingin mo kay Bernie, sir. Diabetic yan. Masama ang tingin mo sa kanya. Hindi emphasize mo talaga na ito yung dialysis, ha? Tandaan mo, ha? Mahirap. Mahirap po talaga. Marami tayong Sir Art saka Sir Bernie. Pagdating ko po dito, sila po ang unang natin kinausap, ang presidente ng mga dialysis patients dito sa Region 10, sila Shirley Manlanit. Kasi sila po yung talagang ramdam nila yan panahon ng pandemya. Kung 3 times a week ka, kukulangin po yung una naming allocation na 90 days. Pag wala na kasing PhilHealth, yung 2.6 na yun, magiging out of pocket na po yan. Kung 3 times a week ka idadialysis, so halos 8,000 ilalabas mo kada linggo. Mabigat po talaga yan. Kaya malaking bagay po na nabigyan po ng dagdag na sessions yung mga kababayan natin dinadialysis. Na ang ibig sabihin, bawal magkasakit. Pero dapat magpa-insure. Yun. Oy, teka muna, may pahabol na nagtatanong dito, sir. Meron hindi pa daw. Single mom. Hindi naman. Hindi yan single mom. Baka single mom yan, ha? Maipit na. Meron ba daw dito ni RBP Aceron, ha? Meron pa daw test na pwedeng ikarga sa PhilHealth yung mga broken-hearted na pwede na sila mag-move on nga test. May ganun ba, sir? Sa ngayon po, wala pa po yun.
Pero nais natin paalam na mahalaga po na malusog tayo kasi kung tayo po ay broken-hearted at nai-stress, diyan po maglalabasan ng iba't ibang sakit. Kailangan kasi nilang mag-test, sir, kung pwede na ba silang mag-move on o hindi dahil mabigat yan, sir. Under health din yan, sir. Broken-hearted ako broken-hearted. Tama po. At pag broken-hearted po tayo, talagang hindi tayo makatulog, bababa resistensya natin, madali po tayo tamaan ng sakit ng COVID. Kaya sabi nga ng iba, biruan, Sir Art, Sir Bernie, ayoko magkasakit, ayokong gamitin ng aking PhilHealth. Yun naman po ang layunin ng batas. Tayo po ay maging malusog. At pero, kung sakasakali, meron tayong kamag-anak o tayo mismo magkasakit na ospital, at least meron tayong makukuha kabawasan sa ating mga gastusin. Yo! Regional Vice President of PhilHealth Region 10, Mr. Delio Aceron, maraming salamat po, sir. Marami kami natututunan. And welcome to Cagayan de Oro and Northern Mindanao. Ingat po kayo. Thank you so much, sir, for your time. Maraming salamat, sir. Yes. Maraming salamat po sa inyong dalawa. At again, kung may mga kababayan tayo na may kailangan po ng tulong o nais mabigyan ng suggestion o may reklamo, pwede na po sa tulong niyo pong dalawa, Sir Art at Sir Bernie, kahit sa inyo po mismo dumiretso ang ating kababayan, listeners and viewers, i-refer niyo po sa akin, actionan po natin agad. Maraming salamat po sa inyo lahat. Keep safe, ingat po tayo. At mabuhay po kayo dyan sa PhilHealth. Magbabalik pa po ang Gahi ni Bay! Igas Tutol! TTT! Tigas Tutol! Kadyo lang mamuga, sabi kadyo lang kayo. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! The Extraordinary Grader, XCMG, Bison, XCMG, doon na sa kitang garbage trucks and fire trucks. nindot ni halang sa mga contractors ug LGU. Kung XCMG trucks and heavy equipment, Siguraduha na sa XPI o Sujo Pacific International Trading ninyo ka na mapalit. world class o pulido na, barato pa. XCMG World Class Truck and Heavy Equipment, distributed by Suzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Alang sa inyong mga panginanglanon sa construction projects. Ang Mortar Masters and Concrete Builders, andam mo tamang kaninyo. Sama sa ready-mix concrete modernong pile drive system o mga dekalidad nga ekipo alang sa inyong mga proyekto. Doon na sa bagitay na ginusara nga pinakabago, pinakataas nga concrete pump alang sa high-rise building construction. Bisitaha ang FB page, Mortar Masters and Concrete Builders alang sa dugang impormasyon. Mortar Masters and Concrete Builders. Ang inyong kauban sa inyong kalambuan. Mortar Masters and Concrete Builders, supplier of ready-mix concrete, concrete piles, and hydraulic static pile driving system. Gahi ni Bay! Sa panahon karon, dagan na food supplement nga gahatag sa vitamin C. Ang vitamin C or ascorbic acid gigamit ni sa pagtambal o pagbugong kung ubos ang atong level sa vitamin C. Ang simptomas ana kanang dali rata maluya, and then muscle weakness, joint pains, bleeding, and then rashes, and then pangit ang skin, no? So sa panahon karon, importante kaayo ang atong vitamin C as an immune booster para ma-maintain ang kapiskay sa tibok lawas, no? Whether sa skin, bones, cartilage, teeth, and blood vessels, no? Busa, palit na mo og cherry C with kamo-kamo extract and zinc. Kini mapalit sa inyong mga suking parmasya. Si Bernie bitok-bitok ni, ang stress, kakapoy, pagkaidaran o guban pa. Ang pipil lang kay hinungdan nganong makapahinay kini sa imong sex life. Ang Biramax capsule, usa ka supplement nga makatabang sa mga kalalakinan kontra sa erectile dysfunction. Aduna gininindot nga mga sagol nga herbal extract nga makatabang sa pagpadayon sa kusog o pagpabalik sa gana. Sama sa tongkat ali, gigamit kini nga traditional medicine tambal sa malaria, impeksyon, hilanat, pagkabaog sa lalaki o erectile dysfunction. Korean ginseng,
gikonsiderar nga usa ka energizer, normalizer o reducer sa stress. Kini usab makapabalik sa gana sa pagighilawas. Ginkgo biloba, kini mo paayo sa memorya, makareduce sa anxiety o pagkabalaka ug mo support sa erectile function. Og ang horny goatweed tambal sa pagka-impotent sa mga lalaki ug makatabang usab sa mga lalaki o babae nga kulang sa interes sa pakighilawas. Busa, mag-Biramax capsule na. Mas gahi, mas lami. Kini available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy ug sa tanang branches sa Butika Pangmasa. Enjoy faster speeds with the newest Parafiber Fab. Faster, affordable broadband plans. Visit any Parasat branch near you to apply, switch, or upgrade. For new subscribers, you can apply online. Share the good news with your family and friends. To do our part in preventing the spread of COVID-19, we encourage everyone to use our online services. Visit www.parasat.tv or our 24/7 hotline 088-555-9200. Apply now. Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan, gahi ni Bay. Mga balita nga dapat nimong mahibawan. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga uluan tudling sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Mga pulis sa quarantine checkpoint sa Cagayan de Oro magsulob nag body cameras. Kabahin ka pamaligyag refilled LPG canisters gisikop sa kapulisan. 90 ka mga bata nagpositibo sa COVID sa Cebu. Balitang sports, Jimmy Alapag, coach na sa NBA. O komedyanteng si Mura, usa na karon ka mag-uuma. Ang mga detalye ni uban pa sa ikaduhang hugna sa mga gahi nga balita sa Home Radio 935 Cagayan de Oro. Gahi nga balita. High-tech na mga pulis sa quarantine checkpoint sa mga utlanan sa Opol, Misamis Oriental ug Bugo, Cagayan de Oro. Ang mga pulis mogamit na og body cameras aron daling mamonitor ang mga gasulod sa dakbayan. Sumala ni Kokpo Director Police Colonel Aaron Mandia. Sa ingong paagi ma-record dayon ang tanang mosulod sa syudad ug dali rang ma-review ang video ug galing gikinahanglan. Ang usa ka body camera kaya mo tipig og video data hangtod sa 2 ka bulan. Gahi nga balita. I-aresto sa mga otoridad ang usa ka babaeng nga pamaligyag refilled butane canister sa Magsaysay, Davao del Sur. Giembargo gikan sa suspect ang nga usa ka Teresarda ang 51 ka mga butane containers. Illegal matud pa kini sa tuwa sa permit ug delikado sab kini sa posibleng pagbusikad nga makaangin ug mga kinabuhi. Gahi nga balita. Balitang Visayas. Nagpositibo sa COVID-19 ang 30 ka mga bata ug 2 ka personahe sa home care center sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ang mga bata gaedad og 6 hangtod 17 anyos. Ipang swab ang mga minor de edad tungod kay ang usa sa tigbalantay kanila nagpositibo manggod sa COVID dihang gi-swab test kini sa iyang pag-uli sa Iloilo City. Hingpit nga gimonitor ang mga minor de edad sa ilang sitwasyon. Gahi nga balita. Balitang sport! Nahimong assistant coach sa Sacramento Kings sa NBA Summer League ang kanhi team captain sa Gilas, Pilipinas nga si Jimmy Alapag. Wow. Makauban niya ang head coach nga si Bobby Jackson. Setyembre niaging tuig nag-migrate si Jimmy
og iyang asawang aktres nga si LJ Moreno sa Amerika. Dakong garbo sa mga Pinoy basketball fans ang naabot karon ni Jimmy Alapag. Gahi nga balita. Very good. Balitang international. Nasentensyahan og 11 ka tuig nga pagkabilanggo ang usa ka Canadian businessman tungod sa kasong pagpangispiya sa China. Nailang sentensyado nga usa ka Michael Spavor nga magsigi og biyahe kan China padung North Korea. Suma sa korte sa China, napamatud-an nga si Spavor gahatag og mga sekretong impormasyon gikan sa China ngadto sa North Korea. Tuig 2018 pa na priso sa China si Spavor tungod sa maong nga kaso. Gahi nga balita. Balitang showbiz! Kay numdum ba mo atong tandem sa una nga duha ka gagmay nga si Mahal ug Mura? May pa si Mahal kay medyo okay pa ang iyahang dagan sa iyang karir karon. Pero si Mura o mas naila ang iyang real name nga si Alan Padua, usa na karon ka makuuma. Humanwa na'y offer sa showbiz. Again, naila si Mura nga katandem ni Mahal. Nakapalit og 3 ka hektaryang yuta sa Bicol si Mura gikan siyang kinitaan sa showbiz kaniadto. Sumala niya nga kung tagaan siya og higayon, gusto pagyapon siya mobalik sa showbiz industry. Actually, kagahi art, medyo napagaling ni siya problema kay burag kiang-kiang na ni siya. Kay medyo na-aksidente ni siya sa iyahang pag-uma. Pero in fairness, tabangan daw siya ni Mahal. So naa sila'y pagmamahal. Abi na kung na-injured siya pag-dunk niya katong sa duwa nila sa basketball. Para sa atong Buelta! Mga komentaryong nga duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buelta ni Art. Alas 7:47. Webes na karon na. Agosto 12. Paspas kayo. Og siyempre aniya na po ang Buelta ni Art. The 3-time KBP Golden Dove Awardee. Ayaw na kay pamugos. Ayaw na The 3-time KBP. Ano magina? Mr. Art Bonhoc Junior. Gahiya, oy. Basta mga junior. Gahiya, oy. Good morning sa mga junior. Labi na sa mga junior nga wa pagyapon kadawat sa ayuda unta gahi gyapon ang inyong mga junior. Ug sa tanang mga senior, good morning. Ug tanang gipangmingaw sa ilang mga junior. Nagisugo gipapangita ang ayuda pero hantod wa pa ka uli sa ilang balay. Mga kagahi, sa atong giatubang karon nga krisis, dapat mga talamdan di nato inis para malikay ta sa COVID infection. Pwede ba kita po di na magpabadlong? Kabalo na ta, grabe na ang sitwasyon. Napaghiuban nato ang gahi patuuhon. Di nato dugangan ang problema sa atong nation. Kay kita mismo dunay bit-bit nga solusyon. Sama sa mugawas kay importante gyud lagi ang lakaw. Pwede ba nga di lang takutob sa pagpanghunaw? Kay bisag kinsa pa imong pasultion pagsulob og mask importante gihapon. Nya gahi burn. Nagyapoy uban magbagulbol. Kay ang face shield grabe ka hasol. Pero wa ba mo sa COVID maguol? Unya gahapon gapon sisok mo sa mall. Di na gani ta maghinangulbi. Mura man pubog mga politikong kwanggol. Tapoy na baya kaayo ang ato mga medical frontliner. Gusto ba mo? Paminaw mo. Seryoso ko ang istorya nila kay sus ginokok kani mga medical frontliner. Gusto mo nga sila mangundang mo surrender? Unya ikaw ka ang mag-duty sa ilang lugar. Tanaw na to, di ka mo palyar. Ayaw na taon dungagi ang ihap o number. Karon di ka makremate o ilubong 6 feet under. Ikaw ug ako dunay papel sa katilingban. Ayaw pag pinarihas anang mga amaw sa kadalanan. Pwede gani nga ikaw na mismo ang magbadlong sa uban.
ug di na hulaton ang gikapoy na sab nato nga kapulisan. Aron lang masiguro nga COVID cases atong mapaubsan. Again, usara ang atong tumong, mga kagahi, sa COVID infection atong malikayan, mapaubsan. Atong kaugalingon ug pamilya atong maprotektahan. Daghan na ba yatang mga amigo, amiga o mga silingan nga tungod sa COVID sila nadayunan. Ano ba ang imong gusto sa imong pamilya? Isog na gani ang panahon, maghinangal pud ka. Di na nato dugangan ang suliran sa palibot ha. Kung schedule magpabakuna, ayaw na lang aya. Di nang magana-gana. Nya, mamili pag yun unsay brand. Putumaya. Ay halos na gani na silang mga naa sa politika nga nagabaan na sila sa kahasol nila. Nagkapangilkil sa mga ayuda unya. Dugang-dugang pag kita magpabadlong. Sus, ginoo ko. Papadlong pag kita. Kita mismo nagbato na sa disiplina. Kanang mga gasupak, badlunga, ayaw sila sunduga. Kanang mga nega sa bakuna, ayaw paminawa. Kaya nato ni, mga kagahi, kung kita magkahiusa. Kaya kung magsiniro ka, samaan ng mga mayora, o konsihal, o konsihala, o congressman, o congresswoman, o kongresista, na. Basin kalit lang mo abot ang inyong time. Sige ka. Art Bonhoc Jr. ug Bernie Bitok-Bitok. Gahi ni Bay. Oy! Katong mga dawa tong ayuda ha! Ipalit sa sakto ha! Karing gayban kato nabili natin nga mga minutos. Ipakita nato ni kay doon na yung mga doktor. Doktor man nagikan ba, no? Yes. Ana. Nalibog lang sila. Ato ni ikumpara lang. Nalibog sila kay sa presko ni Mayor Moreno murag di daw mao ang numbers nga iyang ginapakita. Muna makulbaan ta no. Suminto si kung kana nga taas nga kuan, so posible pag na mauutin. Kung taas na itong gisulti ni Mayor Moreno, nakapag-iday taas ato. Ana. Ipakita daw ko anak gahit Burnley. Una katungkang. Kani. Moni siya actually. As of August 11. Sa JR Borhana. JR Borhani. Gipakita taraw ni nga ang bed count, kaning blue, adunay 213. Tapos, ang patient count, 121 lang. So, basic lang, para makasabot lang, dali lang. So, ikumpara lugar nimo ang bed count versus the patient count. So, gipagawas nga, ang ward bed utilization, napa sa 56%. Mo na gipagawas sa report. At as of, kwanta raw ni, dito ni sa Jer Borja, ana. So, siyempre, naglaban ang ulo na yung mga kuwan nato diya, gipakita nga, tingala sila, ha? Mo ba na? Kay ang real kagahi art, ready na ka? Morning sa doktor, ha? Morning karon ang real daily census. Ang bed count, bali! Ang bed count, 54 versus ang patient count nga 107. Ang utilization nimo 198%. Bali sa... Pero ang gipakita ni Mayor Moreno sa press con katong 2-3 days okay ago. Ra. Katong isa nga naara sa okay pa ta. 56% pa napay sobra. Ana, mo ni gipakita. Pero ang actual gyud mo nang naglabad lagi lang ulo unsa man yoy. Di mo ang mga doktor mismo niyon nga. Ang mga doktor mismo. Pataka naman ni si Moreno sa iyang pag-istorya. Ana. Nga kaawas-awas naman in town ang mga pasyente sa ospital unya moingon pa siya nga may gani sel kaya pa ni sel no di nato paaboton ang worst. Ang worst ipapabuton. Nato paaboton ang worst. Mo bitaw nagpagawas na galin sila og I don't know kung nigawas na gitong memo nga ang Jerbora kay dugay ra gyud di ay kani pa gyud dugay ra gyud di ay nga code red ang Jerbora Hospital. Bago lang announce code red na. Actually ang ilagaling memo nga letter di ko kabalo kay gisend ra man nila sa ato ang katong memo di ko kabalo kung na-receive na ba to kay ingon sila mus yun man og si Miro Dili kay di man daw dila gusto nga mabaho daw ang istorya. Basta kay mo na gini ang tinuod nga sitwasyon sa JR Borja Hospital. Pero ang ginapakita ni Mayor Moreno sa press con
Kaya pa. Kaya pa, Sel. Kaya pa. Di Gipaspasan na na to to lang ni construction. paaboton, Sel, nga. Moabot ta nga. Mahimo ni nga. Worst. Sa mga day worst na to lagi ani. Unya, wa pa ganito. Akong giulat bitaw tong presko ni Mayor Moreno. Labi na itong gahapon. Wag yun. Labon kung kanang issue sa politika, imo dayong unsaon Mr. Moreno, sir. Imo dayong essay type. ng imong mga kontra. Ang tubag basta politiko, essay type. Taas. Katong nanghigda sa sa simento nga nagkarton yan, iyong kang watcher ato niya naka-oxygen. Oo. Pagtarong dia, Mayor Moreno, oy. Ano niya na to baga? Nagpasabot pa kini nga sa presko ni Mayor Moreno. Gusto lang niyang i-sugarcoat. Gusto niya ipakita nga, I'm on top of the situation. Kaya na to ni, kaya. Nga, bisag di na di ay. Magpataka lang tagpagawas og report nga di gyud mao nga gikan kinsa na day tuod ka nang si Dr. Ted Yu mao nang sa City Health karon. Mo na sa dia kanang iyapong. Mura po ni politiko ni mo istorya ng doktora mag-apil-apil po. Huwag tayo po maniwala sa ano kasi yung mga political yung mga ano dyan, paninira sa atin. Doktor ka, you stick with the medical issues. Huwag kang sumali-sali dyan sa politikang doktor ka. Ganon. Tingnan nyo, mawalagi ang akong challenge ninyo mga ma'am og sir sa City Hall o Konseho ba? Gawas sagod mo, gawas. Gawas ba? Ana. May pag-giniuban din ni mga konsel sa pagpanghatag ayuda no, naa dito ang mga volunteers po nagtanaw para sila po'y mahanukan og di nila basta ingon nga sa DSWD manggod na gikan ang list, ang clean list. Nagpinasa. Wala may labot ang DSWD in town. Mga taga DSWD tingog mo ba o kwa kundi mo tingog kana sa inyong radio program diha nga wa man kay naminaw ninyo diha. Ha? Tubaga ninyo na nga issue punto por punto yun. Gusto na ko madungog gikan sa DSWD yun nga kamong taga City Hall ay mo pag yun ana ha. Kinabay mo igahom nga inyo nang i-atras ng gihatag diha para sa mga tao. Mao bitaw ni nga dagang kay mga istorya mas may pang mga netizens o ang gahi community. May pa sila kay moingon pa sila nga nganong DSWD nganong di na lang kung yun ana ba ng sistema nganong di na lang o kapitan ba ambi na inyong listahan niya si DSWD mo diretso nga to sa mga kapitan. Hapsay paunta na tanan, hapsay paunta na tanan. Kaya agi man ninyo og kanang taga City Hall, muratog na istorya ba? Nga istorya lang sa gonde, una ta mo awa ba at least man lang Juan, amot malingaw ba sila nig suko ba? Nagampo si Juan. Cathedral. Ano siya? Lord, may bayron nun Lord nga 1.5 please tabang maman daw pag-agi ni Mayor Moreno kay ikampod siya ng umpisal nadunggan niya to si Juan Lord ako'y 1.5 Lord bayron nun please sa kaluoy daw ni Mayor Moreno iyan gitagaan iyan lang bye kanang may ay maurag yun taon niya akong kwarta may 500 bay anak ayun basig makatabang na. Salamat. Balik siya sa Ginoo. Ginoo, salamat. Imong nadungog. Pero sa sunod, sir, ayaw iagi sa City Hall, sir, B. Kaya na bawas. Lord, sa sunod, ayaw iagi sa City Hall, Lord B. Ako po nung tana sa DSWD. Ito ba yan ang direkta na sa barangay unta? Ubot ni mo naon para ang ayuda kabalo kang limpyo gyud. Uy, ayuda to istoryahan. Napay SRA nga coming na po nga i-download. Hay. Pila to? 3 billion? Billion. Pila to ka billion galing? Ang para sa SRA? 9 billion. Dagang kay issue anak na pud. Kay ngano ang SRA ay Ginoo ko. Ginoo, kani ang among pag-ampo. Kano saan ni nakabaton og leader nga na magtinarong nga dili magsinirok. Oy mga kagay, pag-ampo pud mo oy. Kay murag di man ginadunggon ang among pag-ampo, basig kamo ang dunggon kay mas duol mo sa langit. Kamangi pud big ampo ninyo. Sa lagi gayad, bro di gyud pumutuan ng gaba. Kay kunay gaba, tana karon na. Nami nga ay kabala ka sir, magabaan ra gyapon na sila. Sus.
So, ay, wama ko nakita. Kung tinood ba ng gaba, tana. Richel Rose Calixtro. Dahil ni Bay, naamoy balita regarding sa pagtaas sa kaso sa kawat sa Dakbayan sa Cagayan, haskang hadlukan na jud. Huy! Na-COVID na mi, wapay ayuda, gikawatan pa mi. Huy! Na, Ay, Diyos ko, Lord. daghang bang problema. Naapay nangawat sa ilang mga silingan. Ya. Naapoy issue sa kawat diya sa panggamahanan. Kanang SRA, si Mayor gyapon nagakontrol kin sa tagaan. Uy! Istoryahan nato na ugma, mga kagahi. Magkita-kita na po kita ugma pon. Daghang kay salamat sa inyong pagsubay, pagsalig ka namo nini nga tulumanon. Timan nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini yung sulugon sa kanginan, Art Bonhoc Jr. Salamat sa inyong pagsaling mga kagahi. Inumdumi, serbisyo publiko lamang, walang personalan. O kini si Bernie Bitok-Bitok o kini ang programang Gahi ni Bay Worldwide. Garbo sa mga Bisaya! Kami mo dahil sa aking dahigon, umabati ko sa aming